Matapos maipalabas sa Balitang Amyanan, problema ng mga residente sa mga langaw mula sa ilang manukan sa Calasiao, Pangasinan na solusyonan na. May follow-up report si Russell Simorio. September 24 nang ilabas ng GMA Regional TV Balitang Amyanan ang problema ng mga residente ng Barangay Sungkoy, Calasiao, Pangasinan ukol sa paglipanan ng mga langaw na nagmumula sa mga poultry farm. Ganito ang sitwasyon dati ng mga residente. Halos kasalo nila sa pagkain ang mga naglipa ng mga langaw. Nagbabala rin ng lokal na pamahalaan na ipapasara ang mga poultry farm kung hindi nila ayusin ang problema sa sanitasyon. Pero simula ng tutukan ito ng Balitang Amyanan at ng otoridad, natuldukan na ang problema sa langaw. Pinasyalan po namin yung mga poultry rin. Linggo-linggo, isang beses kami pupunta sa poultry na binibisita po namin. So, quality po, maganda po yung naging resulta po. Sabi ng mga residente na wala na rin ang banta sa kanilang kalusugan. Sa ngayon, wala na gaanong langaw. Nakakakain na rin kami ng maayos. Maraming salamat sa inyo at inaano namin yung nasolusyonan ang problema namin dito. Ayon sa pamunuan ng barangay, maayos ng sanitasyon sa mga manukan. Maganda po yung ginawa nilang sponsor. Yung pangangalaga sa poultry nila, siguro, at saka yung mga gamot na kailangan dapat ipamatay langaw, so siguro ginawa nila. Kaya ito po ngayon, sir, maganda po yung nangyari. Umaasa ang mga residente na magtutuloy-tuloy na ang pagbuksa sa langaw, bagay na tiniyak naman umano ng mga poultry farm owner. Kasama si Ron Alistair Taniedo, Russell Simorio, Balitang Amyanan.